Hello everyone and welcome back to my channel Edmond Mendaros and for today's quick tutorial and i'm going to show you guys on how to resolve the valorant tpm event id number 14 error message that you're experiencing on your windows 10 or windows 11 computer and without further ado and let's go ahead so all you have to do is to press windows key plus letter R on your keyboard. Pagsabayin mo lang yan. And then, pop up itong run. Alright? So, dito lang sa box ay kailangan mo lang i-enter yung command keyword na gpedit.msc. So, one word lahat yan. Small letter gpedit.msc. And then, click mo lang dito yung OK. And ito yung tinatawag ng local group policy editor. So ang next step, so dito lang sa Computer Configurations under dito ay kailangan mo lang iselect yung Administrative Templates. So double click ka lang. And next step, so dito sa Administrative Templates and then select mo lang dito yung Windows Components. So double click ulit. And dito sa Windows component ang next step ay select mo lang dito yung BitLocker Drive Encryptions. So double click ulit. And then dito sa BitLocker Drive Encryptions. And then select mo lang dito yung Operating System Drives. So one time click mo lang siya. And dito sa right side makikita mo dito yung kanyang settings. So ang next step, select mo lang dito yung Require Additional Authentications at Startup. So dito iselect is mo lang siya and then kailangan mo lang mag double click and a pop up itong kanyang settings mga kaibigan and, and next step ay kailangan mo lang iselect dito yung enable so enable mo lang siya and then dito lang sa options underneath to makikita mo dito yung allow BitLocker without compatible TPM and next step dito lang sa configure TPM startup so kailangan nakaselect dito yung allow TPM configure TPM startup so allow startup pane and then configure lahat ay dapat naka-allow all right? so allow startup key with tpm allow startup key and pin with tpm so once na modify mo na dito and then i-click mo lang dito yung apply and then i-click mo lang dito yung okay all right? so after dito sa local group policy editor and dito lang ulit sa search menu and dito sa search for app so kailangan mo lang i-type dito yung command keyword na percent, team, percent, ayan. So, i-type mo lang yung percent, team, percent, one word yan. And then, click mo lang dito yung open. And then, madadirect tayo dito sa system and a storage, right? So, ang next step, so, dito lang sa temporary files, so, kailangan lang natin itong i-delete, okay? So, i-click mo lang yan. And then, next step ay, select mo lang dito yung temporary files and then click mo lang dito yung remove files so click mo lang yan and then click mo lang dito yung continue and wait natin na ma-complete yung removing ng temporary files alright, so after dito and next step so cross lang natin tong settings and then dito lang sa start menu at kailangan mo lang mag-restart alright, so click mo lang yan Okay, so ganun lang po kasimple kung paano natin i-resolve the Valorant TPM event ID 14 error message on your Windows 10 or Windows 11. And please don't forget to like this video and subscribe to my channel for more quality content. Thank you guys and see you in my next tutorial.